mamahalin ang magiging presyuhan ng kamatis, ng patatas, at ng carrots or iba pa mga gulay. Namomonitor namin ang mga tuloy. Ito yung standard na namomonitor namin kasi pag mga
dito sa ating sa Batangas, talagang mabilis kasi ang pagkalat ng cases. Number one na cause ng pagkalat ng mga biyahero na from one infected area pupunta sa hindi infected hanggang sa talagang yun yung major means of transmission ng virus. So, kasi yung ASF virus, mahirap patayin yan at saka napaka-resilient niya na matagal pang buhay. So, yun yung major problema ko. Opo, tsaka mahirap pag i-determine kung ang baboy kahit na healthy ay may ASF. Wala ba kung sa mga checkpoint na di-determine ba natin yan na may ASF tong baboy nyo? Hindi pwede to i-transport. Meron mong gano'n? Merong mga signs, kagaya na may mga blisters na makikita yung katawan. Pero pag early stages pa lang, of course, mahirap makita. At ano kasi yun, mataas talaga yung lagnat. Pero pag may ASF talaga yung baboy, 100% mamamatay. Oo, naalala ko yung mga checkpoint partner yung dati nung may COVID tayo, di ba, pandemya. Yung sa checkpoint nyo, sinecheck yung temperature nyo. Parang binabaril, di ba? Oo. So, hindi ganun kadali pala yun. Kahit the temperature gun ka, ay hindi rin matitect agad-agad. Yun nga lang. Kasi talaga ang standard rule natin, search and destroy kasi tayo pagdating sa ASF. Kailangan dumaan sa laboratory yung ating standard PCR test natin. So, yun ang gagamitin para malaman. Conserve sa laboratory na may talagang Matagal. Eh, yung test nun ay gaano katagal naman, Asek? mabilis na naman na yan. Basta nakuha na ng sample 24 hours. So, dapat yung mga nagbabantay sa mga checkpoint niya, entry points, magiging maturing talaga. Dali lang ha. Gutumin ka na ba? Dali lang. Canada Paral